Taga Pangasinan ka ba pero hindi ka pa nakapunta ng Maliko, San Nicolas, Pangasinan? Ito na yung sign para pasyalan mo ang napakagandang lugar na ito dito sa Pangasinan. Kung gusto mong makaranas ng lamig katulad ng sa Baguio, pero iba namang view ng nature ay tsak na may enjoy mo dito sa Maliko dahil marami tayong iba't ibang pwedeng pasyalan dito. Pagkadating pa lang natin dito sa viewpoint ay may enjoy na po talaga natin ang view dito at pwede na rin po tayong magpakabusog dahil meron pong kainan dito. Pwede na rin magkape at pwede na rin po tayong bumili ng mga pasalubong. At nakita din natin ang sticker dito ng ating kaibigan, Sir Paul TV. Kaya naman pagkatapos natin kumain ay simulan na natin ang pumasyal sa kanilang mga pasyalan dito at inunan na nga po natin dito sa Strawberry Farm. Kaya parang nasa Baguio ka na rin. Kung gusto mo mag fruit picking, pwede naman. Kung gusto mo rin mag picture lang, ay pwede. Pagkatapos ay pumunta rin po tayo sa Salaksak Pass, isa pong historical place dito sa Maliko. Then isinunod naman natin ang Damanggili Tindaan Historical Nature Park. Dito naman ay pwede tayong maglatag ng mat, mag-picnic at tumambay. Kung sa Baguio City ay may Burnham Park, dito naman sa Maliko ay merong Damanggili Tindaan Historical Nature Park. Medyo mahaba nga lang banggitin. Dito guys ay pwede na po tayong mag-relax, lumanghap ng fresh air at magmuni-muni sa buhay po natin. Ito rin yung the best time para i-enjoy and i-appreciate natin yung napakagandang nilikha ng Diyos. Hanggang sa muli, bye-bye!